Hello guys! Okay, sa video to, pag-usapan natin all about BuzzBreak and anong bago sa kanya. Okay. So yan, makikita nyo. 14 na per ad. So, naka times 2 siya ngayon. Okay. Pero dati, last time, 10 lang binibigay niyan. So, ayun yung bagong update niya. So, naka times 2. Bali, lumalabas times 4. Sa last time na gumamit ako, last week ata yun, 10 lang yung bigay niya per ad. Tapos naging 20, tapos ngayon naging 40. Okay. Saka yung sa check-in niya, ganun din, nag-times 4 din yun. Nag-times 2 din yun. Saka yung 1 hour, every 1 hour, pwede ka mag-claim. So, ayan nga pala guys, yung hindi ko nakasubscribe. Since nakarating ka sa part na to, subscribe ka na. Okay, so, kayo yung mga una kong possible na maging subscriber. So, show some love. Diba? Subscribe ka na. Okay, so, gaya ko nag-uumpisa. So, marami tayong interesting na mga videos na darating tungkol sa mga paying apps. Okay. So, yan, actually, tinetesting ko yung basa ko ng mga ads. Ako naging consistent yung 40 niya. So, dun sa mga bago lang na magda-download nito. So, description below, lalagay ko yung link nito para makapag BuzzBreak na rin kayo. Saka maganda sa kanya para na rin siyang online dyaryo kasi yung latest news. Ayan siya. So, yun yung pakita ko sa inyo kung paano rin mag-invite. Ayan, actually, per invite mo, magkakaroon ka ng level per point. So, mas maraming invite mo, so okay. Okay. So, ayan. So, ayan, pakita ko sa inyo kung paying ba talaga siya. So, yung sa bagong update niya, PayPal sa Gcash na yung pwede ka mag-pay out. Okay. Pinakamaliit is $0.02. Pinakamalaki is 0.5. So, that's 25 pesos. Okay. So, yan, pakita ko naman sa inyo yung kung nag-payout talaga siya. So, yan, tinesting ko siya 2 beses. Saka, minimum siya. Okay, per day ata, parang isang transaction lang. Okay, so, hindi pa nagsusubscribe. Ayan, subscribe na kayo. Maraming salamat.